Ayan, ma'am. So, andito po ako, ma'am. Hindi po para pakabahin po kayo. Ano po? Andito po ako. Representative po ako ng JFS Microfinance po, ma'am. Aware po ba kayo, ma'am, na may existing debts po sa amin or pagkakautang po yung anak niyo po na si Sir Aljun po? May pagkakautang. Opo, sa amin po. Hindi ko man po inala na may utang po. Wala man po. And yung masama po, mami, kasi 2021 pa po yung utang niya, mami. And then, ngayon po, may dala na po kaming demand letter po para pilitin po kayo sa pilitang magbayad po. Yes po, mami. And kayo po ang napuntahan namin dito kasi kayo po ang isa sa inilagay niya pong I'm so sorry. Kayo po ang inilagay niya bilang yung ating co-maker po, mami. And itong bahay din po na ito ay nakalagay din po bilang collateral po ng utang niya. Yung utang niya po is 200,000 po. Dated, yes po. Dated June 21 po. 2021 din po. And then, bago po kami pumunta dito, ma'am, dumaan na po kami sa barangay hall niyo po para po i-report din po si sir and kayo din po, ma'am. Pero wala po talaga. Anong wala po? Wala po yung utang. Nako. Paano ka po kayo nakakasigurado? Kasi nga po, andito nga po kami eh. Pwede niyo pong tawagan, ma'am. Kasi alam niya po yan, ma'am, sa sarili niya na may utang po siya. And ilang buwan po siyang hindi nakikipag-usap sa amin. Block na po kami sa lahat po ng social media accounts niya po. Yun po yung masama, ma'am. Kaya kami po ang mismong pumunta po dito sa bahay niyo po. Back up po kami ng papel. And ang dala po namin ngayon, ma'am, kung hindi niyo po alam, demand letter po yan. Pipilitin po namin na makapagbayad na po kayo. Or else, lahat po ng mga nakikita namin dahil pwede pong kunin namin yan dahil collateral po ang bahay mismong ito na inilagay ni sir. Pwede po namin yan ipabitbit po ngayon mismo. So ano pong desisyon nyo ngayon, ma'am? Tatanungin namin. Ay, hindi po pwedeng tatanungin, ma'am, kasi alam niya po ito na pupunta na po kami kasi last warning niya na po ito. And kayo din po, pag hindi po kayo nakapagtulungan sa amin, kayo din po ay masasampahan din po ng legal case, ma'am, kasi co-maker po kayo. Basta wala naman akong pinarmahan na may utang siya. Yes nga, ma'am. Kaso nga po, siya pirmado niya po and nilagay niya pa pong collateral po yung bahay niyo po. So, ngayon ma'am, kung hindi po kayo makipag-usap ng maayos sa akin, mapipilitan po ako ipabitbit po yung mga bagay na pwede po ibenta para po makuha po namin yung mga bagay na mautang. Hindi po pwede, ma'am. Alam niya pong pupunta kami, ma'am. Tawagan niyo po. Tulog na po yun. Hindi, ma'am. Alam niyo pupunta kami ngayon, ma'am. Bakit to malalaman niyo pupunta kayo? Kasi nga po, may message po namin siya. Nasin niya po yung chat namin pero hindi po talaga siya nagre-reply. Mahirap po pala, ma'am, na may utang po yung anak niyo, hindi niyo po alam. Pwede din po kayo masangkot. Pwede po kayo makulong niyan, ma'am. Sinasabi ko po sa inyo. Pag kaya din... Tanungin ko muna yung Oo, anak mahirap ko. naman kasi. Tanungin ko muna yung anak ko. Ngayon, ma'am, pwede kayong sasama po kayo sa amin ngayon sa barangay po para magpirmahan po tayo. Siyempre, dahil ako po kung si sir. Kailangan niyo po pumirma, ma'am. Ay, hindi pwede. Tapos papakita ko din... Hindi po. Pagpapatunay lang po yun na nakarating po kami dito, ma'am. Ay, Tingnan ko muna yung paper. mahirap sir. Ayan nga po, ma'am. Ayan nga po, sir and ma'am. Kung matino naman po kasi yung anak nyo, bakit niya po tatakasan yung utang kung matino po siya? Hindi man yung Hindi yung tatakas kung siguradong may utang Eh, bakit nga po humantong tayo sa ganito? Meron po kaming dalang demand letter po ngayon para po kay ma'am kasi last warning na po ito ni sir. Yes po. Oo, yan. Isang Kung baga ko principal. nag-utang, tungkol ko sa mga itong gorang 50,000, Pinirmahan kang principal. Mayo. Ang nakalagay po kasi sir na co-maker si ma'am. Tapos ang masama pa po dahil ang inilagay niya po as collateral ng kanyang utang worth 200,000 is yung bahay po nila. So, last warning na po. Tara lang po dito sa Yung tita ko. yung last warning po namin ngayon pag Wala lang ang bahay namin. ano po desisyon niyo, ma'am? Ay, Promissory yan, kausapin ko. ang promissory ka karate yan, ang promissory. Hindi mo na ma-promissory, kausapin ko muna anak ko. Ay, ma'am, kailangan niyo po pumirma po ngayon, ma'am. Pipirma po kayo ngayon mismo. Mapirma na ako tulos. Yes Hindi ko pa po. nahiling ko anong pipirmahan ko. Dahil man ako basta Papa- mapirma ko anong papa- pipirmahan ko. Pabasa ko po. Gusto niyo po? Basawan mo na muna. Sige, sa likod. Hali po kayo dito. Happy birthday! Okay! Ayan, so happy birthday po, Mami! Naiyak si Mami. Alright. Napakainit. Ayan, naiyak si Mami. Sorry po, Mami. Ayan. Dito tayo. Dito muna po tayo, Mami.
Happy birthday. Okay, kanta po tayo ng happy birthday song para kay Mami. 3, 2, 1, go! Happy birthday to you. Kanta tayo. Happy birthday to you. Yung hindi po kakanta, walang pagkain kay Ma'am. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, so happy birthday po Mami Maria Luz Norieste. Alright, so J-fans, yakapin ko muna si Ma'am dahil napakabako ata si Ma'am ng very light. Ayan, dahil sa ating utang prank. Okay, so mag-i-intro muna tayo Mami. Hello J-fans and people of the Philippines. Andito nang muli ang inyong pinakapaborito at nag-iisang card rank surprise here in Bicol Region. Kami ang JFS Petals and Services na palaging nagsasabing we don't just create but we captivate. And syempre palagi namin sinisigurado sa inyo ang garantisadong at dekalidad na serbisyong palaging mula sa puso. And ngayon J-fans, welcome back. I-welcome nyo naman ako. Muling nagbabalik ang inyong nag-iisang si Kuya Steph, ang inyong surprise ambassador. And ngayon mismo, kasama natin si Mommy Maria Luz Norieste, all the way here at Impig, Camarines Sur. Impig, Sipocot, Camarines Sur. Dahil nabalitaan namin, Mommy, na this is your birthday. Tama po ba, Mommy? Thank you. Okay, so before anything else, Mommy, happy birthday, and I'm so sorry Thank kung you po. napakabakita at Yes po. napaiyak si Mommy. Ayan. So, ilang taon na po kayo, Ma'am? 58 po. Ayan, si Mommy 58 na. Ayan, 2 taon na lang po magiging dual citizen na po kayo. Senior citizen. As ang normal citizen. Dito po kayo, Mami, lapit po Naka-slipper kayo pa sa daw. akin. And syempre, Mami, dahil this is your birthday, deserve nyo po ang maisuot or isuot ang aming sash na may nakasulat na happy birthday. At naka-red pa naman si Mommy. Ayan. Okay. And syempre, Mami, look at the back. Dito tayo sa likod. Hindi lamang sash ang marireceive ni Mami Maria Luz dahil syempre, back up ang ating mga items na tiyak kong magugustuhan ni Mami. Alright, so starting with our cake, Taon mo. dahil syempre birthday ni Mami, meron tayong cake mula sa Raffables Cake, isang masigabong palakpakan. And syempre, Mami, dahil birthday mo, you need to have a toast in your life. And syempre, meron tayo ngayong Carlo Rossi. Ayan, marireceive nyo din po yan. And we also have yung ating napakaganda na bubble balloon na makikita nyo lamang po sa JFS Petals and Services with Happy Birthday, Ma. And Mommy, ang pinakasosyal na regalo sa lahat, ayan, tararan, ang pang-shopping ni Mommy at ang pang-flex outfit check sa mall ni Mommy. Ayan, meron ka matatanggap, Mommy, na bag from Seco Thank you. Sana. Ayan. Sabihin nyo nga, Mommy, outfit check. Sige, sabihin nyo nga po, outfit check. Outfit. Okay, outfit check si Mommy. And syempre, Mommy, present din po ang inyong mga napagandang photos mula po yan sa JFS Petals and Services. And ang lahat po ng yan, Mommy, ay dahil po sa inyong pinaka-espesyal na araw, ang inyong pong birthday. Mommy, lapit po kayo sa akin. Bakit po kayo, Mommy, naiiyak? Wala. Siguro Tears of tuwa o joy. kabao, kasi hindi ko ma-expect, hindi ko expect Unexpected Hindi ko po ba? akala. Oo. Hindi po ba mahilig si Sir Aljon sa mga gatong surprise? Hindi po? Hindi man. Kasi First time niyo po pinapaano. bang ma-surprise? Yes po. Alright, so palakpakan naman natin si Mami. First time ni Maming ma-surprise at napakaswerte niyo din po dahil kami pa po ang natawagan ng JFS Petals and Services. Bakit? Kasi si Mami ay instant artista na ng Barangay Impig, Sipocot, Camarines Sur dahil mapapanood ka, Mami, in all of our social media accounts, sa Facebook, sa Instagram at syempre sa ating YouTube channel, Mami. Ayan. Si Mami ay kamukha ni nung kabataan ni Nora Honor dahil siya ay merong nunal dito lang, umangat lang ng konti. Mami, ngayon, kumusta po ang life? How's life? Okay lang po. Okay lang. Yan, wala daw iyakan. Kainan ba? Meron. Okay. Mami, sa edad niyo pang 58 years old, ano po yung nagpapasaya sa'yo? Yung nagpapasalamat ako kay Lord kasi
Yung mga blessing niya ang dami ng mga blessing sa amin. Lalo na sa mga anak ko. Ano pa po, mami? Yung mga napatapos ko, yung mga anak ko kahit ano lang yung trabaho ko, kahit ano lang, yung nagsiservisyo ka lang sa sa mga tao, Kasambahay napatapos si ko mami. sila. Oh. Yes. Pero hindi po. At nagpapasalamat din ako kasi yung mga anak ko, sila mababait at yung mga na nagsikap din sila para maabot din nila yung pangarap nila kasi kami bilang magulang ginawa din namin ang lahat para sa mga anak namin. Yes. Ay yung bagang yung di namin marating nila. Yun lang. Yes, ganoon naman talaga mga ka-J-fans. Ang big dream ng ating nanay or ng ating tatay or ng ating parents, syempre, ang mapabuti ang kalagayan ng kanilang mga anak. Dahil pasasaan pat sabi nga nila, silang mga matatanda ay hindi naman natin makakasama habang buhay. So, ang pinakamagandang maibibigay nila sa kanilang mga anak ay mabigyan sila ng magandang kinabukasan habang kapiling pa. Tama po ba, Mami? Yes. Yes. Mami, ilan po ang anak niyo, Mami? 2 po. 2. Si Sir Aljon and... GR. Ayan, lalaki po pares. Nasaan po yung isa, Mami? Wala po Nasa bang kasama dito? nasa Pampanga nagbo-butcher. Pampanga. May trabaho din po, Hindi Mami. po, nag-aaral po ng butcher. Nagbo-butcher. Ngayon, Mami, ilang taon na po, Maming Ilang taon na pong nasa US or nasa abroad or overseas si Ano pa lang Sir? po? 3 years pa lang po. 3 years pa lang po. Si Sir Aljon po. Ayan, Mami. Ngayon dahil siyempre birthday nyo, nasaan po ang inyong asawa? Nandito po. Sir, nasaan po ang Okay, dito tayo. Nasaan po ang pinaka-pogi at nag-iisang asawa ni Mami Luz? Okay. Ipasok natin ang kamukha ni Robin Padilla. Isang tumbling nga dyan, sir. Okay, may dalang poppy. Akin. Ayan. Ano pangalan niya, Mami? Ito. Arya. Ayan, tatay. Dahil napakaikli lang ng mensahe ni Sir Aljon, ang nakalagay po dito ay, Happy birthday, Mama, I love you. This may be short, Mami, pero alam kong tagusto sa puso. Ano po? Hindi naman, Daddy, para naman siyempre dagdagan ang kasiyahan. And siyempre, ang mensahe po para kay Mami dahil birthday niya. Ano pong masasabi niyo? Wala. Wala. Wala daw masasabi sa... Ano pong gusto niyo sabihin sa inyo pong napakagandang asawa? Marami pang birthday. Marami pang birthday. Nakakayak naman sobra si Daddy. Ano pong gusto niyo pong sabihin aside from more birthdays? Ayan, nahihiya ata si Sir. Okay, nahihiya si Sir. Okay, yakapin nyo na lang po si Mami bilang inyo pong gift. At pwede pong isang power kiss. Alright! So, masigabong palakpakan. Ayan, Mami. Dito po kayo, Mami. Ayan, dito na ang mga katropa natin. Okay. Muli po, Mother, happy birthday po. Ano Yes, po? po. Thank Mula you po po. sa JFS Patrols and Services. And syempre, Thank you ito pong lahat po ng preparation or lahat po ng surprise po para po sa inyo ay galing po kay Sir Aljon, ang inyo pong anak. Ano pong gusto niyong sabihin sa kanya? John, salamat na maray, John, binigla mo ako, na pinahibi mo pati ako dahil napipirit na may utang kanya ako may kang utang dahil ang gabos mong utang aram ko ang gabos mong inutangan aram ko. Kaya talagang grabe talaga. Tapos napaibi ako sa sobrang kaugman dahil ko expect na dahil di man kita sanay kang arog kaniyay sa tanang kang buhay ko ngunya lang. Kada ako ng birthday ngunya lang ko na arog kani. Salamat na maray. Salamat talagang maray. At salamat kay Lord ang mga blessings sa to. Kung dahil kay Lord ang mga araw kani, daita ni, dahil mo ni magigibo, dahil ni mangyayari sa tuya. Salamat na maray. Alright. Para po, Mami, makarating po yung mensahe niyo po mula po dito sa Sipokot, papunta po doon kung nasaan man ngayon si Sir, nasa US po si Palitan mo Sir. daw, chinilas. Okay. Isang power kiss nga po, flying kiss para kay Sir Aljon. Alright. Palakpakan po natin si Mommy. Ano po,
Pang Okay, kada Mami, sinilas ko pang habang gumasalaw. nire-ready po natin yung inyo pong cake, ano po, syempre dahil ang birthday, hindi po sa birthday po, hindi po nawawala ang birthday cake. Ngayon, Mami, kung bibigyan po kita, Mami, ng isang kahilingan bilang isang 58 years old, ano pa po ang gusto nyong hilingin? Hilingin ko na maraming birthday ang dumating sa buhay ko. Maraming pang birthday. Yes po. Aside from Aba ko that, yan pang. Isang sandal ko yan duman. for your family po, ano po ang wish nyo, Mami? Aside from that, Mami, ano Padani ko sa sandal ko. Okay, bukod po doon, Mami, sa sinabi niyo po na Happy birthday. Ay, birthdays. thank you po, wow. Tia. Thank Ay, you so pa-picture much. kita ni Tia. Okay, pwede po ba tayong makahingi po ng lighter po? Ay, later. Ayan, or igniter po? Ay, magpapapicture na Thank you muna po. sila. Okay, maya-maya na po. Alright. So, Mami, Taya. going back po doon sa ating Kaya pinag-uusapan, kapatan muna. ano pa po ang wish niyo, Mami? Magpalit akong sandal. Ay, si Cinderella. Nakaano kasi ako, hindi ko alam. Okay. Galitan ako nun ni Arjun. Magbalik po tayo. Ayan. Ano pa po ang wish niyo po sa edad niyo pong 58 years old? Ang wish ko nga po ay marami pang birthday at sana'y wala alisin na yung mga sakit. Yes. Good health always. At maraming pang birthday darating. Ayan. Palakpakan po natin si Mami. Ayan, more birthdays to come. Ngayon, dahil syempre mukhang ready na ang mga chikitings natin, samahan niyo ko kanta tayo ng happy birthday song para kay Mami. And 3, 2, 1, let's go! Meron tayong backer music. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. One more. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday po, Mami. Muli po, happy birthday from Sir Aljan and of course from us, the JFS Petals and Services. Bago pa po, Mami, tuluyang mapatay po ng hangin ating, ayan, talagang namatay na po. You may now blow your, okay, Mami, sige po, i-blow niya na. In 3, 2, 1, make your wish. Alright, happy birthday, Mami, ayan. Natuwa si baby. Alright, so Mami, bago po tayo tuluyang magtapos, sino pa ang mga gusto niyong pasalamatan, Mami, and anything to add po sa mensahe niyo po kanina? Unang-una po kay Lord. Ang lahat na ito ay dahil kay Lord yung mga hindi ito mangyayari kung hindi dahil kay Lord. Pangalawa kay Aljun kasi pinagsikapan niya talagang pasayahin niya ako ngayong birthday ko. At pantatlo po ay kay tita ko na palagi pong nakaantabay at lagi pong nasa amin tumutulong sa lahat po ng family namin. Ilan po. Alright, so J-Fans, Thank you for the surprise party. ayan, kausapin niyo po. Wala, Ayan, Ma'am. kausapin niyo po. Thank you so much no, sa surprise. Nabigla naman ako kay Mom. Ayan naman. Tina. Ayan na. Para makapicture ka. Alright, so J-Fans and people of the Philippines, maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Barangay Impig, Sibocot, Camarines Sur. See you in our next episode dito lang sa paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa. Muli, kami ang JFS Petals and Services. Bago tayo tuloy ang magtapos, shoutout ko muna ang ating newly meet na followers and subscribers ng JFS Petals and Services. Mega love shoutout kay Miss Shania Avila, Lloyd Tolentino, Eman Gubat, Froily Land Spirit, Francis Sayon, Nico J, kay Sir Pao Coliano, kay sa napagandang si Miss Snowy and Miss Jim Olivares, and of course, sa napakapoging si Sir Victor Borromeo. Maraming salamat for supporting me and supporting the JFS Petals and Services. Mommies, sa pagbilang ko po ng 3, tingin po tayo sa camera at sabay-sabay po tayong magbababay. And 3, 2, 1, bye-bye! Bye!